Gagawa tayo ng cheese balls at hotdog balls. Yes po, eto po nakita yung binibenta sa labas ng school at sa sidewalk. Ang common na palaman ay hotdog at keso. Huwag kayong mag-alala dahil ang mga sangkap ay mabibili mo lang sa palengke. At pwede mong i-serve with mayonnaise and ketchup. Kaya kung naghahanap kayo ng pangnegosyo na madali lang, panoorin nyo ang video. Dahil hindi lang hotdog or keso ang pwede mong ilagay, pwede ding tsokolate. Ayan, so ngayon gawin natin ang dough. So, meron tayong all-purpose flour. Ayan. Baking powder. Instant dry yeast. White sugar. Maglagay tayo ng konting asin. Optional naman, maglagay tayo ng konting milk powder. Itlog. At tubig. Tapos, i-mix natin ito na mabuti. And ayan, eto ng ating dough. So, dapat yung texture ng ating dough ay ganito. So, kung kailangan mag-add ng water, mag-add ka lang. Pero, sundan mo na muna yung measurement sa binigay ko. Tapos, kung feel mo talaga na dry siya, magdagdag ka lang ng konti lang ha. Huwag yung agad marami. So, siguro mga half tablespoon na muna. I-mix mo. Tapos, kung ganito na yung texture niya, okay na siya. So, ngayon, i-rest muna natin ito for 1 to 2 hours. So, ayan. Eto na siya. So, eto ay nag-double na kanyang size. Eto ay 2 hours. So, depende yan kung ano yung panahon. Kapag malamig, mabagal talaga ang pag-rise ng dough. Pero kung mainit, mabilis. So, eto yung ating mga palaman. Meron tayong hotdog at keso. So, kayo nang bahala kung ano yung gusto nyong brand. Ang gamit ko dito na hotdog ay Virginia. Yung ating namang keso ay cheesy, yung Magnolia. Pero again, pwede kahit anong brand na favorite ninyo. So, ngayon ay i-coat na natin yung ating mga palaman ng ating dough. Pwede mo siyang i-mix actually para ma-deflate. Ayan. Ayan. So, kuha tayo ng dough. Tapos, i-wrap natin siya sa ating palaman. Okay. Okay. Ayan. Tapos, i-coat natin siya dito sa ating breadcrumbs. Ayan. Mas maganda kung i-press pa natin yung breadcrumbs para dumikit talaga. Ayan. And, eto na siya. Ayan. Next, yung ating keso. Okay, para hindi ka mahirapan dahil napaka-thick talaga ng ating dough. So, pwede na gumamit ng kamay. So, medyo moist dapat yung kamay. Tapos, syempre, dapat malinis ha. Kuha tayo ng dough. Konti lang. Tapos, i-wrap natin siya. Talagang palapatin mo siya. As much as possible, gawin mo siyang bilog. Okay lang naman hindi perfect. Walang problema. Ayan. Okay. So, pwede din nga gumamit ng gloves. So, medyo i-moist mo din yung gloves dahil didikit yung ating gloves sa dough. Tapos, next ay maglagay na tayo ng ating breadcrumbs. Okay. Okay. So, same. Para dumikit naman yung ating breadcrumbs, alalay with our clean hand. Alam ko may magko-comment dyan na unhygienic. Don't worry. Sa bahay lang naman to. Pero, kung meron kayong technique, kung makuha nyo yung sarili yung technique na hindi nakasama yung kamay sa pag-form, very good. Ayan. Okay, may tsokolate tayo dito. So, gawin din natin ito. Choco balls. Okay. Kuha tayo ng ating dough. Ayan. So, lagay natin yan sa gitna. So, same lang. Same lang siya. Ito lang ay tsokolate. Ayan. So, bubulahin ko lang siya. Bubulahin. Ayan. Tapos, lagyan natin ng ating breadcrumbs. So, same procedure lang. Ibang palaman lang. Okay. Ayan. O. Ayan. So, mainit na yung mantika. Magprito na tayo.
So, lutuin natin yan until golden brown. So, wag masyadong malakas yung apoy. And mas mainam kung gagalaw-galawin mo siya while nagluluto. Para pantay yung kulay. And eto na siya. Okay, hanguin na natin ito. And again, pwede mo siyang iserve na may mayonnaise at ketchup. Ayan, so tikman na natin. So kita nyo naman, may hotdog tayo, meron tayong keso at may tsokolate. Ayan, so tikman na natin. Mainit-init ba? Dito nyo umuusok siya. Yan, so ganito yung itsura niya sa loob. So para siyang tinapay na may palaman na hotdog. Kita niyo umuusok. Sarap. Oo nga pala, pwede mo siyang iserve ng may ketchup and mayo cheese. Kuha tayo ng ketchup. Okay, so maglagay tayo ng ketchup. Oops. And then konting mayo din. Wala akong cheese na... Kasi nakikita ko sa nila, yung mayo ay nilalagyan nila ng cheese powder. So, ayun, meron ka ng mayo cheese or cheese mayo. So, eto din yung atin, mayo and ketchup. So, yung lasa niya, parang hotdog sandwich. So, ganon. Okay, so, sa sizes naman ito ay may nagawa akong malaki at may maliit. So, tingnan natin ano yung difference nila. Okay, bite natin to. Tapos, bite natin yung maliit. So, nasa inyo yun kung gusto nyo na makapal yung dough or tinapay niya. Siyempre, kapag maliit or ganito yung dough or yung konti lang yung dough na ilalagay mo, mas marami yung magagawa mo or mas marami yung dough na maibabalot mo. Kasi kapag malalaki, mauubusan ka ng pambalot na dough. Okay, tikim tayo ng may tsokolate dahil puro savory yung natikman natin. Of course, bagay ang tsokolate dito sa dough natin. Dahil yung dough natin ay simple lang yung lasa niya, pwede sa savory and sweet na palaman. Ito ay milk chocolate, so pwedeng gumamit ng bittersweet. Pero yun nga, kung bata, mas prefer nila yung matamis. So, gamit kayo ng milk chocolate. Yung white chocolate naman ay para sa akin natatamisan ako. So, okay na ang milk chocolate talaga. So, basically, yung texture niya ay parang tinapay talaga. So, tinapay na may palaman, di ba? Yung mga tinapay naman natin ay may mga savory and sweet na palaman. So, kung gusto nyo imagine yung texture parang ganon, plus lang na may crunchy na texture dahil dun sa ating Japanese na bread crumbs. And sa palaman, pwede kahit ano. Ito lang ay mga sample. Hotdog, keso, and tsokolate. Kung gusto niyo ng ibang palaman, pwede pwede saging, di ba? Yung saba or pwedeng hindi saba. Pwedeng yung lakatan. And yes po, kung gusto niyo na mas malaki or yung full size na hotdog, pwede. Or pwede mong hatiin yung hotdog, tapos, example, bili kayo ng maliliit na barbecue stick, hatiin nyo yung hotdog, tapos pwede maglagay ka ng isang square ng keso. So, hotdog, keso na square, tapos balutan mo nung ating dough. So, same process, iba lang yung size and iba yung palaman. Diba? Magandang combination yon. And kung gusto nyo maliit din, ganito kaliit, combination ng hotdog and keso, pwede. Okay, pansin nyo yung iba ay walang toothpick, diba? Okay, pwede naman na walang toothpick. So, sa pag-handle or sa pagbibilo, gamitin nyo yung kamay ninyo. Alam ko, masasabi dyan na, napaka-unhygienic. Okay, syempre naman, dapat
maghugas ka ng kamay. Kapag nakahanda ka or nagluluto ka, dapat laging malinis yung kamay. Kung gusto nyo mag-gloves, pwede naman. So, ang napansin ko dito, very sticky yung dough. So, dapat medyo moist. Hindi super basa ha. Lightly, very light lang na moist yung kamay kapag hinahandle mo yung dough para hindi siya dumikit. So, madali lang naman siya. So, kung gusto nyo ng ibang technique sa pagbalot nito, pwede kayo mag-experiment. O, di ba ang mga sangkap nito ay mabibili mo lang sa palengke. So, kung gusto nyo ng negosyo ngayong summer or kahit ngayon na, pwedeng gawin mo to. And, syempre, kung meron kayong kantina, pwede nyo siyang i-add. So, ayan, sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!